ako, tinunanay. May gusto kong ako ng panahon, report ko sa ako. Nakatabang ito. Ako midungan, para makadungog ng mudaan, kaya balik-balik ko na sa dalan. Para kinis makatabang, okay? Sabot pa na? Hindi para gadula. Pak, hindi madala na. Dili ni para iagis kay Sano. Diba? Yung siya natabangan na dari sa Kapitolyo. Wala, no? Oh, yung mga special po pa rin. Paano sila sir, lungag ka to? Ulipid na nga association. Pagiko sila ra. Oo na, kita ka sir. Muna mga pobre ni sir. Muna yung mga ang pobre tabangan. Hindi kamot yun, yung mga sabak ako. Dato, di ko kasaba ba? Ato ko. So ay applyan ninyo. Ano saan ang release? Dali nag-release. Apply mo lang po sir. Apply mo lang po sir. Ulipid na sila. Sige. Congratulations ha. So na dato mo. Kumain ito mo. Pasinso. Please, small farmers. Oo. Saan mo yung kwarta? Kan pamarit ko kumaker. Kalay trading kami. Kung 280 dito sa Magsaysay ha? 180. Tama tayo ka doon natin mo yun. I love Davao del Sur, maanyag na paraiso. Sa katawhan ning lalawigan, ikaw ang garbo. Mag-ipay magsadya kita sa kalambuan. Sa ulugon ang bulawanong katuigan. I love Davao del Sur. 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 Sanang labay panahon, ang kasaysayan mabulukon. Puno sa paglaom ang katawhan masaligon. Kakugi sa panginabuhi o pagpaningkamot. Kauswagan karon atong nakapot. Sa atong katigulangan, pahandig kang agiampingan. Di amuha alang sa umaabot nga kaliwatan.